there. Subscribe to my channel. Hey! Hi guys! Good morning! Yes, so for today is meron tayong unbox. Basta yun. So may dumating guys, is order ko to and regalo ko to sa mga ano ba tawag dun? Mga yung ano sa kasal, ito ba, maninay. Mga godfather kung sa ano. So yung sa kasal yung mga sponsors, ganun ba yung sponsors ba yung tawag? So yes guys, and nilagyan ko to ng pangalan nila and tatlo lang yung pero basta pakita ko sa inyo guys and pasensya niyo yung mga background natin dyan. And so happy Monday. Today is November 15 Monday. It's almost 12 noon na siya guys. And yes, so advance Merry Christmas guys. And ayan, hindi ko alam pero gusto ko kasing like parang ready ako guys sa ano para pagdating sa Christmas, hindi na ako madaming iniisip. Ano yun ang arte-arte? Iniisip, ayan. So yun guys, is i-ano na natin. Ayan siya. Dalawa siyang ganito. Ito yung isa. Diyan yun ang ating mga background dyan. Ayan. So, i-open natin siya guys. I-open. Wait lang. So, hindi ko alam if klaro siya guys, and i-open na natin, no. So regalo ko to siya sa sponsor tawag ata nun sa ano mga maninay no sa kasal. Ayan. So hindi ko alam guys pero parang nasasanay ako ba na lagi akong nagbibigay ng mga regalo ganun. Hindi ko alam. Pero parang natutuwa yung aking puso. Char! Char! Sana all natutuwa talaga ang puso. So, ayan. Di ko alam, nag-ano kayo guys. Open muna natin. Nagigess nyo guys anong laman ito. Ayan. Pinalagyan ko ng first name nila guys. And para bongga. Char. Bongga. So, hindi ko siya i-upload ngayon kasi ano ngayon, November 15. So, i-upload ko lang siya mga December na. Kasi, nasi-share yung video, no? So, baka makita nila. So, wala na. Wala nang surprise. So, diba? Kasi, sa Pasko ngayon. Pero, pwede naman i-advance ibigay, diba? Pero, yun nga, sabi nga nila pag Pasko, pag may regalo ka daw sa Pasko na natatanggap, kailangan mong buksan sa araw din ng Pasko. Ganun daw yun. Huwag kang excited, besh. Ay, nako, Diyos mayo. Ay, nakabox pa siya, guys. Yan yung ating Santa Rosa, Laguna. Hello. Nag-move kayo. Wala pa na akong suklay guys. Hindi ko pa nasuklayan. Tapos pinutulan ko siya guys. Kasi nga nag-brittle siya dito ba. Kasi makulay yung dito ko. Ayan. So wala pa yung suklay. Inano ko lang kasi basa pa kakatapos ko lang maligo. Are you excited? Ayan, natanggal na si Marimar. Okay. Ito na ang ating bag. Hey, ito na siya guys. Ayan, yung parang banig na bag. Pero gawa siya sa plastic. So, matibay siya guys. I-open na natin. Ay, ito yung yung bundle kasi ito pagkabili guys. Bundle. So, hindi ito yung regalo. So, pwede ko din itong ibigay sa mga pinsan, mga ganun, sa gusto mong bibigyan. Diba? Matibay ko guys. Sabi ko, matibay ba ito? Sabi niya, bibitaw na lang sila ma'am, pero yan hindi pa. May pahugot may pahugot ko ng dito. Ayan, yellow. Ito yung akin. My God. Wait.
Ito yung akin, guys. Ayan, oh. Nag-order din ako, syempre, sa akin, no? Para meron tayong bag. Uy. Ayan, guys. Ang ano sa akin is, do more of what makes you happy. Ayan. See? Tapos, iba yung hawakan niya, guys. Ayan, ito. Ayan. Tapos, ito is wala. Ito yung zipper. Tapos, ito yung hindi. Ayan. Open lang siya. Ayan, open lang siya. Para siyang bayong ano. Ayan, matibay nga siya, guys. Malaki pala siya. Tapos, meron siyang free na keychain. Okay, open natin to. May bongga yung may cellophane kasi pwede natin ilagay para hindi madumihan, di ba? Ayan, ganito guys, oh. Ang ganda niya, no? So, pwede mo siyang palagyan ng pangalan. O, di ba? Maganda pang regalo talaga. Kasi, pwede mong ilagay yung pangalan ng bibigyan mo para sa kanya talaga. Ganun. So, ayan siya guys, the zipper. I-close na natin. Ayan, na-close na siya guys. O, di ba? Bonggang. Tibay niya, as in. Matibay. Hindi ako masyadong mahilig no, sa yellow. So, ayun, na ano siya, na off. And, ito na siya guys. So, mahilig ako sa yellow. Ayan. So, yung maganda na pagka-yellow, hindi naman yung parang iba na pagka-yellow. So, and, isa sa favorito, Bisaya, kayo kaday. Isa sa favorite ko guys, ang yellow. And next is red and black. So, meron siyang free. Bigyan niya kami ng free na para coins. Ayan. May coins. Ayan. Yeah. Parang mustard yung isa. Hindi tayo sa mustard. Tapos brown. Ayan. Parang may maganda. Tapos, ito naman yung black. Ang ganda niya guys, oh. Ang ganda, guys. And ito yung isa, white. So, i-open natin isa. So, ito na yung isa, guys. I-open natin, i-open. Ayan yung isa, yung black. And meron siyang free keychain pa din. Ayan. Pwede talaga siyang pang-regalo, guys. And ito yung isa. Ayan. So, meron siyang pangalan. Ayan, ang bibigyan ko dito is asawa ng vice mayor namin kasi ano sila yung ano tawag nito, mga sponsor, mga maninay, mga manenay besh. Ito din pala is lagi akong wala kaming sasakyan guys, and pag pupunta kami, may pinupuntahan kami ganun, so pinapahiram nila kami ng sasakyan. Ayan, hindi sila nagpaparenta, and mag-ano ka lang ng tubil pa ng gas. Ayan. So, ayan siya guys. Ayan. So, ayan yung pangalan niya, si Levi. And meron siyang Chervanish chuchu dito. Ayan. Ayan. So, ang ganda niya guys. So, zipper din siya. Ang maganda ito kasi is wood yung hawakan guys. Wood. So, maganda siya diba? Anyway, next na tayo. Next mga mamshi. Next. So, ayan, ito na tayo. So, maganda siya guys kasi pwedeng hindi mo na siya balutin, di ba? Huwag mo nang balutin para makita. Para makita, besh, ang kagandahan. Kasi hindi naman uso na ngayon yung binabalot yung binibigay na nilalagyan na lang ng ano, ng ribbon, ganun, di ba? Ayan siya guys. Ayan yung isa, yellow. So I guess, kung hindi ako nagkakamali, favorite din ata to ng bibigyan namin. Ayan, so, si Ma'am Tatet, ayan, si Teacher Tatet. So, auntie ko siya guys. And, isa siyang teacher, kaya, yun. Tapos, ano lang nito yung Tatet is, nickname niya lang. So, maganda siya, diba? Ayan, oh. Ang ganda! O, diba? Ang ganda. So, same lang siya, guys. Tapos, brown naman to. Tingnan nga natin. Parang iba yung ano niya, bag. Sa likod. Gusto ko yung mga
cellophane. Oh. Kasi yung ibang bag ko walang cellophane. Sisira. Ay, iba to siya guys. Iba pala siya. Ayan oh, iba yung style niya, di ba? Maganda dito na pagka-style. Ano to? Ayusin mo tayo. Ay, Bisaya man kayo ka, day. And, oh, ito. Guys, oh, ang ganda. Brown siyang kulay. Parang brown or parang gold? Parang brown. So, ang ganda niya, guys. Iba yung style niya sa style nito. Ayan, oh, di ba? Oh, ang ganda. Tapos, ano ba to dito? Ano mo siya, parang lock siya, guys, dito. Ayan. Ganun pala siya. Isabit lang pala, besh. Isabit pa lang dyan para malak. Oh. So, ganyan yung ano niya. Uy, maganda ka. Maganda ko. Gusto ko yung kulay niya kasi parang natural lang siya, guys. Natural. Ayan pala, ganun. Uy, ang ganda. Thank you so much. Na-order ko pala to, guys, sa Facebook. Lalaninanay. Tama ba? Kung hindi ako nagkakamali, Lalaninanay ata yung page nila. So, ilalagay ko dyan. And, kung gusto nyo umorder, mag-order kayo, guys. And, this is not a sponsored video, guys. Binili ko lang talaga to. Kasi gusto kong magregalo dun sa gusto kong regaluhan. Ganun lang. So, anyway, super ganda nyo, guys. Tapos, maganda yung pagkabalot. Ayan. Very safe yung bag. Very safety. Very safe yung bag, guys. Kasi nakabalot siya, nakalagay pa siya sa box para hindi masira yung bag. And malinis siya kasi nakabalot sa plastic. So, yes, ito namang isa is sasawa ng mayor. Ano-ano lang namin mga. Anyway. So, ayan. So, hindi natin mabigyan lahat, guys. Kasi ang dami. So, ang ganda niya. Oh, ang ganda. Oy! Ang ganda-ganda naman eh. Thank you so much, Lalaninanay. Ayan. Free niya to, guys, sa akin yung mga tawag nito. Yung mga coin purse. Ayan. Free niya yan sa akin. Uy, I love the yellow talaga. Uy, may kulay. This is mine. And ito yung, guys, yung white. Uy, super ganda man talaga. Uy, Lalaninanay, guys, sa gustong mag-order, pang regalo nyo. Worth it na to, guys. Super worth it. And, lagi silang naka-promo, guys. Naka-bundle. And, pwede kayong, magtanong lang kayo, guys. Huwag kayong mahiyang magtanong. And, pwede nyo palagyan ng mag-additional lang kayo. Ayan. And, hindi naman mahal yung guys. So, thank you so much, Lalaninanay. Super worth it ang pera nyo, guys, pag bumili kayo. Sobrang tibay. Iiwanan na lang talaga kayo ng iba. Bibitawan kayo ng iba. Pero ito, hindi siya bibitaw kasi super duper. Na super talaga, guys. Nakaano talaga siya. Maganda siya. Hindi ko na lang siya tatanggalin kasi bibigay natin na. So, ayan. Zipper. Hello, yung ganda talaga niya. Uy, nai-in-love ako ba? Nai-in-love ako. Ang ganda ng white, no? Kasi yung niya, kulay, lumalabas yung kulay niya. Yung kulay. So, anyway, ayan, Lalaninanay, thank you so much. Sa gusto mag-order, guys, lagay kong page dyan or ang link sa description box. Mag-order kayo, guys, para sa Pasko. Mabuting mag-ready na kayo ngayon kasi yung pag-Pasko kasi, diba, matagal na, lalong nadidelay yung mga mga padala. Kasi nga is madami ding nagpapadala kasi nga is Pasko. So yun, guys, and thank you so much. Worth it talaga. I'm very happy. Paulit-ulit ako, no, kasi worth it talaga siya. Anyway, thank you so much for watching, guys, and don't forget to subscribe to our channel. And meron din ako isang channel dyan. Ayan. And yes, yun. And i-click nyo na din ang bell para updated po tayo, guys. Ayan, support local vloggers, small YouTuber. Ayan. Thank you so much, guys, and bye! Advance Merry Christmas!